Another impromptu video. Okay, so this video we're going to talk about my e-commerce journey. Actually, one of you, one of my viewers commented that um gusto niya i-share ko naman daw yung aking e-commerce journey ko ano yung uh, paano ako nagsimula at yung mga lessons and mistakes that I've learned. Okay? So here you go. Nagprepare ako ng aking uh, codego dito para tuloy-tuloy aking Thoughts. okay so uh for those of you pala na bago sa channel natin hi my name is sally and um i work as uh i i previously worked as a nurse and now i am an author and entrepreneur okay so i've actually what nine years i worked nine years as a registered nurse and it's actually nine years na rin. Um, when I quit my nursing job to become an entrepreneur. So, nine years? Nine years? We'll see. Okay. So, paano nga ba nagsimula yung aking journey sa e-commerce? So, first is, let's define, ano nga ba itong e-commerce? So, um, e-commerce, electronic commerce. So, everything, sales, you, you do the selling, using the internet. So there's a transaction, you earn money, you sell over the internet. Okay? So kahit na ano yan, physical products ba yan, mga digital products ba yan din na download or anything basta may transactions online. Okay? So first is um the reason why e-commerce. Actually, ito yung time nung pabalik na ako ng trabaho after my first maternity leave. Alright? So, ito na yung iiwan ko na yung baby ko. Tapos, um, iyak na iyak siya dahil alis na nga ako. Iiwan ko siya uh, sa kanyang daddy. <laughs> tapos, um, sobrang iyak na iyak ko din. Those, those are the moments. Uh, broken hearted ako that time kasi parang sakit-sakit. Makita yung baby mo na gusto pumunta sa iyo, humahabol sa iyo, umiiyak sa iyo, tapos ikaw alis ka ng bahay, tapos ganoon mag-aalaga ka ng ibang tao kasi nga nurse, we take care of our patients, tapos yung baby mo hindi mo maalagaan. Doon ko na realize na how unfair naman yung situation ko na ganoon. So, sabi ko, naisip ko, wala bang way? There should be a way na kahit hindi ko iwanan yung baby ko, sa bahay lang ako, ay kikita pa rin ako. So, doon ako next start mag-search, ginugel ko, how to, how to make money online. Okay, so, doon ko nakita, actually, those are the times na nauso yung mga laptop lifestyle, yung kahit nasaan ka man sa buong mundo, eh, pwede ka lang kumita, basta with your laptop, tsaka internet lang, ganyan. So, parang, di ba, very, very, sino ba naman ang na, ayaw nun, no? di ba, na no? kahit nasaan ka, nakakapajama ka, mo, kahit natutulog ka, Nasa bahay ka kasama yung mga uh, mga anak mo ay kumikita ka so ayun nga nag, -nag search ako online and how to make money online ginugal ko so nakita ko is uh, Amazon so Amazon FBA so ito yung uh, magbebenta ka ng mga product sa Amazon you, you know Amazon is the biggest um, e-commerce platform in the world okay and so um ayun inaral ko um, I took course, courses. Actually, yung course na yun, um, um, kompleto na kasi siya. So, ang dami, from, from zero knowledge talaga, um, mali ko ba dyan sa mga market marketing na yan, business na yan, di ba? Kasi, as nurse, ano ba inaral natin sa nurse? Yung mga nurses dyan, di ba? Mag-injection, magbigay ng gamot, paano kumuha ng vital signs, di ba? Um, Mag-CPR, Mali ba natin dyan sa pagbibenta-benta online, di ba? Marketing-marketing na yan. So, um, inaral ko talaga. ah uh, kasi nga, yun yung goal ko is kumita nung nasa bahay lang. Dahil, yun nga, gusto ko makasama yung baby ko, ayoko iwan. And then, um, inaral ko, nag-take ako ng course na yun. Mahal ha, yung, yung course, hindi, hindi siya, alam mo yun, a few hundred dollars, thousands of dollars, parang, Naalala ko, parang 3999 something so close to 4000 um, US dollars yung yung course na yon. So um dahil gusto ko yung ano meron akong goal at gusto ko ang matuto ay tinake ko yung course, pinag-aralan ko, uh, habang inaaral ko nag-implement ako. So na, na natutunan ko kung paano magbenta uh, sa Amazon. Okay? So ang unang una kong um, product na binenta doon sa Amazon is um, probiotic supplement. Ayan. So, there are actually other ways na, alam mo yun, uh, magbenta. Um, depende sa'yo kung saan kakukuha ng mga suppliers. Una niyan is syempre kung hahanapin mo muna kung ano yung mga mabenta, yung mga best-selling products, yun, yung mga process. And then next is hahanap ka ng manufacturer, mga supplier. And then um yun, yun yung may may two options kaye number one is kukunin mo sa sa China which is most of the people are are doing sa Alibaba ayan and the next is sa US actually um yung first product ko, sinurse ko siya yung supplier sa US na. Kasi, number one, malapit siya sa, sa Amazon. Kung ishi-ship nila, yung, yung shipping times kasi, ang gusto ko mabilis na ma-ship mismo sa Amazon FBA. Eh, yung mga warehouses nila sa sa US, di ba? So, kung, kung, kung kinuha ko doon sa US, saglit lang, one day, two days, nandun na sa warehouse ah uh, kung sa China kasi, matagal pa, mga 30 days, kaya 3 weeks, ganyan. So, ayoko na maghintay. Sa kasi sabi ko, gusto ko matry na kaagad dito the, the fastest way para makita ko na kung mag-work ba ito, kung this is para sa akin, ba diba? So, yun, yung nakita kong pinaka mabilis na as uh, nakasort sa kong supplier, pagka mabilis din yung process nila, put the labeling, yung putting my own brand, ayan, tapos ishiship sa Amazon uh, warehouse, mabilis na lang din. So, yun. And then, um, nakita ko siya, nag-work. Sabi ko, first, first, first product, ang galing. Sabi ko, syempre, natutuwa ako kasi I no no experience in selling online or anything like that before. Tapos nakita ko, parang ang, ang ganda ng feeling nung, maramdaman mo na, oh, totoo pala yung sinasabi nila na kaya mo pala kumita ng ganito. Sabi ko, this is new. Kasi nga, syempre, anong alam ko lang dati, pumasok sa hospital, di ba? Mag-alaga ng pasyente, mag-insert ng IV, mga ganon. Tapos, well, hindi, hindi ako aware na may mundo pala, na pwede palang ganon. So, yun, dinry ko, tapos nakita ko na nag-work pala, ah, parang, grabe ung Ang saya ang saya lang tapos afternoon um after nung probiotic syempre nag uh, nagwork siya slowly slowly lang slowly pero uh, nakikita ko nagwork nag-add ako nung nag-add ng mga products. so after ng probiotics nag-add ako ng vitamin D3 supplement drops naman siya ayan so hanggang sa po dami na napadami nap, napala, napadami ko na napadami yung yung brand ko na yon sa amazon And then, after that, uh, syempre, hindi na tumigil yun. Um, kailangan nating mag-diversify, mga ganyan. So, next kong pinag-aralan is um, mark email marketing naman. Okay? So, dito ko nakilala yung isang mentor ko na ngayon ay naging um, kumpare ko na. Ayan, at um, tungkol sa email, email marketing. So, like, ito yung nabanggit ko doon sa isang video ko na pumunta kami, dinala ko yung buong pamilya ko sa state, sa Washington, D.C. para mapag-aralan yung email marketing na yan. Uh, um, and um, for how many days? Uh, parang five days yata kami nandoon. And then, so, yun. Inaral ko, workshop one-on-one, -on -one, um, hands-on silang nagturo. Tapos, pag-uwi namin ng na Canada, syempre, akala ko, oh, very, very excited, ganito, ganyan. Ang um, challenge lang doon, ang, um, tsaka hindi ko na-anticipate, is, okay, tinuruan kami paano mag, mag, iyon, yung paano yung business sa email marketing, mga ng email and everything, pero, para mo magawa yung email marketing, kumita ka dyan, is, kailangan mo pang mga ng email. Ito. So, syempre, there's two parts process para ka makakolekta ng email? Number one is organic. Kung organic, ibig sabihin, hindi ka magbabayad para makakuha ka ng email. Kasi kailangan mo maka ng email list. Okay? Kasi paano ka makakapag-email marketing? Paano ka makakapag-send ng email kung wala kang email list? na pagsisendan, di ba? So, kailangan mo makakolekta ng maraming email para sila yung i-email mo at magpo-promote ka ng mga products. So, that's how it works. Tapos, kapag bibili siya ng mga products, doon kakikita through commission. So, yun. Kung ayaw mong gawin yung organic, which is very, very, very um, time-consuming tsaka very slow, is magbabayad ka. So, magbabayad ka, you will buy email list. Magbabayad ka, to promote your your product para doon sa may maraming mga uh, email list. So, yun, medyo challenge, uh, yun na isang challenge ko that time is, wala pa naman ako yung um, fund to do that, to buy email, mga ganyan-ganyan. So, sabi ko, parang hindi mag-work to sa akin, sabi ko. So, bumalik ako doon sa, sa mentor ko, sabi ko, oh, sabi ko, parang uh, this doesn't work for me. Tapos, sabi ko, uh, do you have any other like idea? Sabi ko ganyan. Um, other than this. Tapos binigyan niya ako ng email uh, or email or ebook ng drop uh, dropshipping. So doon ko nakilala naman yung dropshipping. Okay, so sa dropshipping naman, ang concept niya is uh, through online din to ulit. So ang dropshipping is mag ang process niya is mag-search ka ng um, winning product. Winning product, ibig sabihin yung mabenta, yung mga selling product. And then, after mong maka... hanap ng product na ipopromote mo, yung feeling mo is mabenta siya, is magkikreate ka ng website. Okay? And then, next, after mo magkreate ng website, adun ah, pala sa product, sa kahahanap, ah, ginamit namin yung mga website. Marami kang pagpipilihan, pero Uh, that time sa AliExpress, yeah, hahanap ka dyan ng best-selling product or pipili ka ng mga mabenta talaga, fast-moving items. And then, um, gagawa ka ng website, uh, I build mine on Shopify, yan. So, gawa ka ng website sa Shopify and then, pag okay na yung website mo, ipopromote mo siya through Facebook ads. Okay, or yung isa pang ginawa ko is through influencer marketing. So, nag ako ng mga big pages na sa Instagram para i-promote nila yung website ko. Ayan, bibili sila doon sa website ko. Okay, at kapag may nag-click doon sa website ko at um, bumili ng product ko doon sa website ko, is ibabato ko naman yung order doon sa supplier ko sa AliExpress. Okay, so sila na ang mag-ship directly doon sa mga customer ko. Okay? So, maganda nun is um, hindi ka magbabayad ng upfront fee para sa inventory mo. Okay? Kasi nga, once na may mag-order sa'yo, ipapasaka mo pa lang siya o orderin doon sa supplier mo at sila na ang bahalang magpadala um, doon sa mga customers mo. Alright? So, uh, nag-work din siya actually yung mga panahon na yon ang ang challenge diyan is mahanap mo talaga yung pinaka winning product. Yan, it doesn't mean na kapag feeling mo lang ay winning product na siya, mabenta na siya is mabenta na rin siya para sa iyo. Alam mo 'yon? So, you really have to test it kung talagang bibenta siya. So, hindi siya yung 100% na kuha mo na kaagad. So, kailangan mo mag-test and test and test, tsaka hanapin kung ano yung product na bibenta talaga. Okay? So, yung unang product na ginawa ko ay um, mga kids. Mga kids socks. Yan. At saka kids damit. Yan yung mga terno. Tapos, um, after kong makagawa ng website ko sa Shopify, gumawa ko ng Facebook page at nag ako ng Facebook ads. And then, kinabukasan, ay may bumili. So, nag-work ulit siya. Sabi ko, ang galing naman. Sabi ko, this really work. Yan. So, syempre, um, ko ng kinuntin nyo hanggang sa hindi naman siya Uh, nagbumenta siya, pero hindi siya yung talagang nagboom talaga na talagang bonggang-bongga. So, naghanap ulit ako. Ganun naman talaga process. Pag feeling mo is wala ng benta, hanap ko ulit ng mga product, tapos gawan mo na naman ng website, tapos promote mo na naman sa Facebook ads. Okay, pero ang ginawa ko that time para mas makatipid is true influ Instagram influencer. Actually, nag-create ako ng, ng course dyan. and uh, at uh, yun yung isa sa mga course na binanta ko that time is influencer marketing. Okay, at um, ayun, pero yung isa sa pinaka-successful ko talaga is uh, selling cat products, yung cat lang. Yan, yung mag-iiba-iba yung kulay na, na, na cat, cat lang. Ang cute-cute din. Ang cute kasi. Tapos ganap ako ng mga pages, malalaking pages sa, sa Instagram. Meron akong um, partner na, kinausap ko na siya, partner ko, parang millions na yung followers niya sa Instagram. So, pinadala ko siya ng product. Tapos, yun, kumukuha siya ng mga uh, video, picture, tapos pinopromote niya sa page niya. Tapos, every time niya pin pinopromote yun, taga-Russia yun eh. Uh, yun, sobrang daming bumibili talaga. Ang daming-daming bumibili. Uh, successful. Actually, nakailang, ano, uh, posting din kami, parang, ah uh, once a week kami nagpo-promote doon. Nakipag-partner na ako sa kanya. Na sabi ko, every weekend ganito dapat yung ano natin. So, umukay naman siya doon. And ilang months din yan. Tapos after the lamp, another cut products din. Kasi puro cat lovers yung mga page niya. So, after ng lamp, hoodie naman. Yung hoodie na para sa mga, yung parang kit-kit lang na mayroon siyang parang pusa na style. Tapos, mayroon siyang pouch dito na pwede mo ilagay yung pusa doon sa sa pocket. Ganyan. So, yun din. Um, mag, mag, mag maganda. Mag ang ganda actually. Tapos, ang ending nung, nung Uh, website ko na yun is nabenta ko siya after how many months? Parang five or six months yata. Is binenta ko siya. Um, yeah, so that's the exit strategy of that. And then, after that, natuwa, natuwa talaga ako doon sa, sa, sa dropshipping ko na yun, na, na journey. And then, after that, nalaman ko na sa dropshipping pala ang ang cons nun is, number one, is lagi kang hahanap-hanap palagi ng bagong product na ipopromote. Kasi, ganito yan. Kapag nakahanap ka ng product na promote malalaman din yan ng mga other dropshippers na, ah, ito winning product. So, ibibenta din nila yung binibenta mo. Okay? Kasi sa process lang din kayo eh. Magtitingin kayo ng mga best-selling, yan din, sa mga platform, kung ano yung mabenta. Tapos sila din, magpo-promote din sila. Tapos alam din nila kung saan kukuha ng supplier. So, ganun din. So, magiging saturated na siya. So, once na naging saturated, napabagsak na yung sales mo. So, back to the, ano ka na naman, step one is, maghanap ka ulit ng mga product na ipopromote mo, gagawan mo ng website, ipopromote mo ng Facebook ads. Yan. So, parang sabi ko, hindi to, um, parang pang long term. Hindi siya yung ah uh, pwede mong masabi na legacy, na pwede mo siyang, alam mo yun, long term, na pwede mo ipamana sa mga sa mga another genera generation. Sabi yun, quick money. Oo, yung ngayon, kung gusto mo ng quick money, wanna make uh, money now. Pero yung long term, kasi yun yung parang gusto ko, parang mas long term, kasi nakakapagod na yung nakahanap ka ngayon, tas maging saturated mamaya, tas hanap ka ulit, parang napagod ako sa mga, sa, sa ganon. So, sabi ko, what is other way na talagang um, pang long term siya? Yung hindi siya nakakapagod. Yung talagang, it's your, your, yun, yun talaga, yung legacy na pwede mong ipamana. So, bumalik ako doon sa pagkakaroon ng, um, sa concept ng pagkakaroon ng sarili mong brand, yung branding. Okay? So, um, kasi after dropshipping is nag ako ng, ng, mga courses, digital products, which is also an e-commerce, but it's digital products naman, hindi siya physical. Ano, and also uh, coaching about that. Okay, so sa so Philippines is also a branding and sarili naming brand. And now, it's over four years na, actually. So, ito yung sinasabi ko dati na um, pang matagalan. Napakarami actually yung natutunan ko sa, sa journey ko na e-commerce. Madali? Hindi. Hindi siya madali. Um, it is super stressful. Super stressful. Minsan, mangangamot ka na lang. minsan, iiyak ka kasi sabi mo, parang, kala ko mag-work ito, pero pala, hindi. Naubos na yung pera ko sa kakaran ng Facebook ads. Mga ganun ba? Um, ano pa ba yung nasa listahan ko ngayon ano ba yung mga lessons and skills learned ko so yun nga sabi ko kung madali ba siya hindi hindi siya madali pero worth it ba siya yes worth it bakit kasi sobrang dami kong natutunan sobrang dami okay how to identify a winning product or potential product number two is uh kung paano mag-source out kung saan mo kukuhanin yung mga kung gusto mo i-benta. Number three, how to create a website. Ayan. Matagal. Matagal mong ilang, grabe, ilang buwan, taon, maaaralin mo. Hindi mo, nurse ako eh, ba? Diba? Malik ko ba dyan sa paggawa ng mga website na yan? Dupot pawis talaga. Ilang, ah, hindi mo sasabi. Sobrang daming sleepless nights, hiyak ka, ba't hindi ito nag-work, kahanapin mo yung solution, ba't hindi nag-work, ba't hindi nag-click, ang pangit ang kinalabasan. Trust me. Okay, pero dahil sa lahat na ngayon na pinagdaanan ko, okay, yeah, I know how to create a website, logos, creatives, video ads, kung paano mag-create ng effective na ad copy, yung pagtiningnan mo is magkiklik yung mga customer, yung bibenta, gano'n. How to script, how to create a caption. Ano pa? Marketing. Natutunan ko rin ng marketing. Organic or paid. Organic, ibig sabihin, wala kang binabayaran sa marketing, pero kumikita ka yung negosyo mo. Um, although medyo mabagal yung way na yon is um, natutunan ko siya. One way is through YouTube. Yan. So, what I'm doing, Diba? ba? ka ng rapport sa sa mga audience mo and um you know, people buy from people they trust. Okay? So kung sa mga that's a tip sa sa marketing, all right? Organic you have to build trust first. Alright? Napaka, napaka, um, laging factor niyan. Next sa marketing is yung paid. Siyempre, magbabayad ka. Diyan yung mga maraming Google ads Facebook ads Instagram ads TikTok ads Yan Magbabayad ka Mas mabilis yung Ganyang klaseng uh, Marketing Ano pa um, How to create content Yan So ito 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 yung YouTube na ito Actually um, I've been doing YouTube For like six years na I can still say Na I'm still Learning Araw-araw Marami kang May bago akong Something natututunan Ah ito pa pala sa US, sa Canada, sa western part of the world. Lagi silang ahead. Yan napansin ko. First is sa e-commerce online. Ahead na yan. Pero nung nauwi kami dito sa Pilipinas, five years delay. So kung ano yung nauso na doon, five years pa bago mauuso dito. Yun, ang, yun ang nakikita kong advantage. Lalo na sa mga tao na na-expose or nasa western part, alam ninyo kung ano yung mga nangyayari dyan. Okay? Ahead kayo. Meron kayo advantage. Kung gusto, yan, dadalhin nyo dito sa Pilipinas, may advantage kayo, nauna na kayo. Okay? That's another thing. An e-commerce world is evolving. Like, maraming bago ngayon. Yung mga napag-aralan ko na noon-noon noon pa, nagsimula ako, ngayon, baka hindi na nag-work. Kasi ng nang pumupago. Every day, every time, wala pang AI, AI, AI dati ngayon, ay dati noon. You have to think like, ano mano lahat. Ngayon may AI, na, so napapadali na lahat ng trabaho mo. And then, um, always innovate. Tsaka, when you do e-commerce, you have to always um, educate yourself. Updated ka dapat lagi kung ano yung mga nagbabago. Ngayon. So, ayun lang yung makakwento ko about e-commerce. Sobrang ang sarap lang balikan kung saan yung simula hanggang sa kung nasa na ngayon. Pero ito yung masasabi ko, sobrang daming learnings, kahit sobrang daming failures, doubts, sleepless nights. Wala lang, ang daming mo lang learnings. At I'm so thankful dun sa mga learnings ko na yun. Kasi ngayon, napagsama-sama mo na lahat ng mga natutunan mo din. You know? Ano pang hindi mo magagawa? sa dami ng mga skills na na-develop mo na pag-aaralan mo. Alright, so enjoy the journey, build your skills, at magagamit mo yan one time. Alright, so thank you so much for watching. I'll see you in the next video. Kung meron kayong mga other questions or recommendations, video suggestions, let me know in the comment section. Bye!